Good morning, church. Sige po, sa umaga po ito, tayo po ay tumayo. Batiin po natin ang ating mga katabi at ibigay po natin ang ating the best na smile sa umaga pong ito. Opportunity to praise Him, to glorify His name through this song na aawitin po natin ngayong umaga. Let this be a song for us to express how much we love God, how much we're grateful to Him for He has been good, has been great in our lives. Amen. So let's just give Him the best worship. Let us give Him the best praise.
Yes, oh God. Hallelujah. We worship you, Lord. We honor you, oh God, this morning, oh God. We love you, Holy Spirit. We love you, Jesus. We love you, Father God. Lord, marami pong salamat muli, oh God, sa umagang ito, Panginoon. Salamat sa panibagong lakas, panibagong buhay, panibagong, Lord, bagong panahon, Lord God, na kung saan patuloy ka naming pupurihin, patuloy ka naming sasambahin, O God, sa Espiritu at katotohanan. O Banal na Espiritu, malaya kang kumilos sa aming mga puso, sa aming buhay, O God. At tunay nga, O God, na makita namin, O Diyos, at maranasan namin ang iyong banal na presensya sa aming buhay, O God. Lord, marami pong salamat muli, O God. Lord, sa iyong presensya, O Diyos, naranasan. Salamat, O Banal na Espiritu. Alam namin na nariyan ka at patuloy kang nangungusap sa amin. Lord, sa iyo po namin itinataas ang araw na ito, for this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it, O God. Salamat pong marami, O God, maging sa salita mo, O God, na ihahayag mo sa buhay ng bawat isa. Lord, patuloy naming dalangin na ang mga salita mo, Lord God, ay patuloy mong samahan, Panginoon, Lord God. At tunay nga, O God, Lord, ang mga salita mo ay tumimo sa puso ng bawat isa, na ito po ay malakaran namin, maisapamuhay, at patuloy na, O God, panghawakan, O God, upang sa aming mga pagsubok na haharapin sa lahat ng mga darating pa, O God, na mga trials and testing. Lord, ito po ay aming panghahawakan, at tunay nga, O God, ito po ang magiging sandata namin, Lord God, sa lahat ng gawa ng kaaway sa aming mga buhay. Salamat muli, O God, maging sa lingkod mo, O Diyos, na iyong gagamitin. Tunay nga, O Diyos, anoint her, O God, or him, Panginoon. Lord, na tanging ikaw lamang ang maitaas sa kanyang buhay. Itagong mo po siya sa iyong likuran ng krus, Panginoon, at tanging ikaw lamang ang makita, Panginoon. Lord, in the name of Jesus, Lord, winawaksi ko ang distraction, spirit of distraction, ang espiritu ng antok, in the name of Jesus, O God, sa pagpapahayag mo sa iyong salita, Panginoon, O God. Walang gawa ng kaaway ang makakahablot nito sa amin or makakanakaw, Lord God. Pagkos, Lord, matatanggap namin ang portion na nais mong maranasan namin at patuloy namin panghahawakan ang mga salita mo, God. Salamat ng marami, O God, sa mga anak mo na dinako sa lugar na ito upang ikaw ay purihin, sambahin, at ang mga salita mo, Lord God, na aming mapapakinggan ay titimo at malalakaran namin, O God, maisa sa pamuhay ng bawat isa, O God. Salamat ng marami, O God. Fill this, O God, with your spirit, O God. Lord, lukuban niyo po ang bawat isa niyong banal at makapangyarihan mong dugo. Maging ang lugar na ito, Diyos. Lord, let the walls of fire surround this place in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Salamat po ng marami, O God. Salamat ng marami at tunay nga sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat, kadakilaan sa pangalan ni Jesus. Amen. Good morning, church! Good morning! Parang tulog pa yung iba. Good morning! Good morning! Amen. Muli nyo nga pong tapikin ang iyong nasa katabi, nasa likod. Sabihin mo, good morning! Tignan nyo nga po kung yung katabi nyo po ay gising na. Amen. So, sa umaga pong ito, lahat po ng excited na magpuri sa Panginoon ay sumigaw ng Hallelujah! Sa umaga po ito, yung ating pong aawitin, meron po siyang action eh. So sabi po dun sa chorus, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Pwede po ba natin gawin? So parang sinasabi natin sa Panginoon, Lord, lahat ng nais mo ay susundin ko and I will give, ibibigay ko sa iyo yung aking problema, iaalay ko sa iyo ang aking buhay, anumang meron ako, meron man akong sakit, Lord, I will give it to you. So, parang mga sundalo, di ba, pag tayo sumasaludo. So, pwede po ba natin gawin? Sabi po dun sa chorus, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Isa pa, yes, Lord, yes, Lord,
Yes, yes, Lord. So every time na atin pong aawitin ito pong chorus, sasabihin natin sa Panginoon, Lord, we give everything to you. Lord, we salute. Kumbaga, we offer our life to you. Amen? Ready na po ba ang bawat isa na magpuri sa ating Diyos sa buhay? Amen. Tayo umawit. Tayo sumamba sa ating Panginoon. Trading my sorrow, I'm trading my shame. Come on, lay it all down. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, trade your pain. I'm trading my pain. Come on, lay them down. I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, church. Pinatay sa Panginoon. Say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes. Say, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. Come on, lay it all down. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, trading my pain. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Sing it again, yes, Lord. Say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, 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 Lord. Yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm pressed but not crushed, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. I'm blessed beyond a curse, for His promise will endure, that His joy is gonna be my strength. Though the sorrow may last for the night, His joy comes with the morning. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame. Come on, lay them down for the joy of the Lord. But I'm trading my sickness, I'm trading my sickness, I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. So yes, Lord, we say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, yes, Lord, amen. Say, yes, Lord, we say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, amen. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh. La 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 la. La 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 la. La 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 la. We say, yes, Lord, yes, Lord. Sabi mo sa Panginoon, yes, Lord, yes, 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 Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Muli pa, church, mas malakas. Hey, we say, yes, Lord, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Sa huling pagkakataon, say yes, Lord. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes,
Lord, yes, yes, Lord. Yes, yes, Lord, amen. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus, for everything that you have done. Muli natin sambahin natin, Panginoon, at pasalamatan sa lahat po ng kanyang ginawa sa ating buhay. Yes. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the farthest only Son. So you live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Yes. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the farthest only Son. Come on, church, we will sing. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live. Sing hallelujah, hallelujah, for all you've done. You live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. 'Cause you came in from the everlasting. Awitan natin ang ating Panginoon. Muli sabihin natin, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. Muli pa, 'cause you came near, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live. Sing hallelujah, for all you've done. You live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Sa huling pagkakataon, church, awitin natin. Would you live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Sing hallelujah, hallelujah, for all you've done. Hallelujah, hallelujah.
we give you glory, we give you thanks. Oh, we offer our lives to you. Oh, yes, Lord. Lord, patuloy kami, O Diyos, nagpapasalamat sa lahat ng iyong ginawa sa aming buhay, O Diyos. Lord, patuloy kaming aawit sa umagang ito. Patuloy naming itataas ang iyong pangalan. Lord, hindi lang kami basta aawit, O Diyos. Itong awitin namin, Panginoon, ay magagaling sa aming mga puso. Oh, yes, Lord. Days are held in your hands, grafted into your perfect plan. So you gently call me into your presence, guiding me by Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life to your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Sing, take me, mold me, use me, fill me, Lord, I give my life to the potter's hand. Call me, guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. Lord, I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Come on, church, and we'll sing. Take me, Lord, take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Call me,
You guide me, lead me, walk beside. So we give our life to you. The potter's hand. Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Call me, you guide me, lead me, walk beside me. I give my life to Muli pa, church. Awitin po natin itong awitin na ito. And let this be the prayer of our hearts. Sabi mo sa Panginoon, Lord, here I am. Take me, mold me, gamitin mo kami, Panginoon. Can you just meditate the lyrics of this song? Sabi mo sa Panginoon, face to face, kayong dalawa lang. Personal conversation mo sa Panginoon. Sabi mo sa Diyos, narito ako, Panginoon. Take me, hold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Ano mo sitwasyon mo ngayon? Just give your life to the Lord. Call me, you guide me, and He will guide us. He will lead us. Walk beside me. Just give your life. I give my life to the potter's hand. Sing it again. Take me. Take me. Sing more. Use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Call me, guide me, Lord, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Holy, holy are you, Lord God Almighty. So Lord, you are worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy. Come on, church, sabi mo sa Panginoon. Purihin mo ang Panginoon sa umagang ito. Are you Lord God Almighty? Sing, Lord, you are worthy. Worthy is the Lamb. Oh, you are. Worthy is the Lamb. You are holy. Sing holy, holy. Sing holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb.
You are holy. Holy are you, Lord. Are you, Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord. Are you, Lord God Almighty? Sing you are. Sing you are holy. You are worthy. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the You are holy. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy, worthy is the Lamb. Sing it again. Worthy is Lord, you are. You are holy. You are holy. Are you, Lord God Almighty? Sing you are worthy, Lord. Come on, praise your name. Put it on the radio. Sing you are. You are holy. You are holy. Are you, Lord God Almighty? Worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Be lifted higher. Be lifted higher. Higher. Be lifted higher. Oh, lift the name of Jesus in this place. Sing higher. Sing higher. Sing higher. Oh, we worship your name. Be lifted higher. Be lifted higher. Higher. Be lifted higher. Come on, lift the name of Jesus in this place. Be lifted higher. Higher. Be lifted higher. Higher. Sing higher. Be lifted higher. Higher. Be lifted higher. Let our King, let our King be lifted up. Let our King, let our King be lifted up. Sing, let our King, let our King be lifted up. Hosanna, oh, oh, we lift your name in this place. Be lifted higher in this place. Lord, we give you all the glory. All the honor belongs to you. Oh, come on, praise your name. Come on, lift your voice. Lift your praise. Lift your heart. Oh, give your highest praise. Give your highest worship unto the Lord. Oh, glory, glory. We worship your name. We give you the glory. We lift your name on high. Hosanna in the highest. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, we worship your name, oh Jesus. We lift your name in this place. Walang ibang pangalan, Panginoon, ang maitaas sa lugar na ito kundi ikaw. Oh, nakikita mo ang aming puso sa umagang ito, Diyos. Lord, wala kaming ibang nais kundi itaas ang iyong pangalan. Mapapurihan ka, Panginoon, na kumilos ang iyong presensya sa lugar na ito, Panginoon. And let your Holy Spirit, Panginoon, to fill us once again.
Let your Holy Spirit overflow in this place, Panginoon. Lord, anumang kabigatan na amin pong nararanasan, Panginoon, Lord, we cancel it in Jesus' name. Let your presence move in this place, O Lord. Let your mighty presence move in this place. Lord, we rebuke all the works of the enemy, Panginoon. By your name, in Jesus' name. For you are the Lord of Lords, the King of Kings, Panginoon. Lahat ng pangalan ay luluhod sa iyo. Lahat ng pangalan ay luluhod sa iyo, Panginoon. Ano man ang laman ng aming puso sa umagang ito, Panginoon. Kahit anumang tigas ng aming puso sa umagang ito, Panginoon. Kaya mong palambutin, Panginoon. By your name, by your presence. Dahil ito'y pangako mo sa amin. Oh, we worship you. Oh, we worship you. Oh, Hosanna in the highest. Let Come on, church. Huwag kang mahiya na purihin ang Diyos. Huwag kang mahiya na itaas ang pangalan nating Panginoon. Come on, just sing unto the Lord. Oh, just praise the name of Jesus. Just pour out your heart to Him. Ano mang laman ng puso mo sa umagang ito, just offer it to the Lord. Just lift the name of Jesus. Just lift the name of Jesus. Sing, be lifted higher. Be lifted higher. The name of Jesus. Oh, just feel the presence of God in this place. Just feel the touch of the Lord in our hearts, the embrace of God. Oh, as we lift the name of Jesus. Oh, be lifted higher, higher, be lifted higher. Sing, let our King. Let our King be lifted up. Hosanna, Hosanna. For the last time, sing it again. Hosanna, Hosanna. Tanghal mo ang Panginoon sa iyong buhay. Sing it again from the bottom of your heart. Sing Hosanna, Hosanna in the let our King, let our King be lifted. Sing, let our King, let our King be lifted. Hosanna.
po ba nating palakpakan ng ating Panginoon sa umaga nito? Oh yes, Lord. Lord, maraming salamat sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Dahil tunay nga, sabi mo sa iyong salita, na ikaw ay nananahan sa pagpupuri, sa pagsamba ng iyong mga anak, Panginoon. Lord, muli narito kami. Ibinibigay namin sa iyo ang aming buhay, ang aming pamilya, Panginoon. Ang bawat isa sa amin, Panginoon, ay para sa iyo. Lord, kahit may mga pagsubok kami, may mga challenges kami sa buhay, Lord, hindi kami aalis sa iyo. Hindi kami bibitaw sa iyo, Lord, dahil alam namin na sa iyo ang kasagutan, O Diyos. Lord, ikaw lang ang maitaas sa aming pong buhay. Ikaw lang ang maihiyag, ikaw lang pong makita sa aming pong mga buhay, Panginoon. Lord, this morning, muli, we humble ourselves down before you. Binubuksan namin aming mga puso, ang aming buhay sa iyo. Muli mo kaming kausapin sa umagang ito, Panginoon. Sa pamamagitan ng iyong lingkod, O Diyos. Lord, let your Holy Spirit magbigay sa amin ng kaalaman, magpaalala sa amin sa bawat araw na iyong binibigay sa amin, Panginoon, ang aming mga natututunan sa lugar na ito. At maisabuhay namin, maihayag namin sa iba, Panginoon. Lord, once again, we thank you for your presence in this place. For you are our Hosanna in the highest. Wala kaming ibang itinataas, walang ibang pangalan, Panginoon, kundi ikaw lamang, Jesus. Maraming salamat, Lord God, Lord, sa iyong pinakamataas sa papuri. Sa iyo lamang ang pinakamataas sa pagsamba. Sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen. Praise. Amen. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Lahat po ng bata ay inaniyahan po natin dito sa unahan at sila po ay ating ipapanalangin. Sama-sama po natin silang idulog sa Panginoon sa umaga pong ito. Sabi po sa salita ng Diyos, children are heritage from the Lord. So ang mga bata po ito ay pagpapala po galing sa Panginoon. Sa buhay po ng mga batang ito, lahat po ay may plano at layunin ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Sige po, sama-sama po nating ituon ang ating mga kamay sa buhay po ng mga batang ito. Yes, Lord, salamat po Panginoon sa napakasarap na presensya mo, Panginoon, sa aming kalagitnaan. At sa pagkakataon pong ito, sama-sama po namin itinataas ang buhay po ng mga batang ito sa iyo pong harapan. Tunay nga po, O Diyos, na naisin mo na ang mga bata po ay lumapit sa iyo. Naisin mo, Panginoon, na kahit sa murang kaisipan ng mga bata pong ito, ay Lord, ay makilala ka po nila, Lord, maranasan ka nila, at tunay nga po, Diyos, na
Lord, magkaroon sila ng kaalaman sa iyo pong salita. At sama-sama po namin silang itinataas sa inyo pong mapagpalang kamay, O Diyos, sa kanila pong pag-aaral ng Sunday School. We pray, O God, Lord, for your wisdom, knowledge, understanding sa bawat isa po sa kanila. Mabuksan po ang kanilang mga spiritual na tenga, spiritual na mata, O God, Lord, to see your word, O God, to experience your word, O God, even Panginoon, sa kanila pong mga murang kaisipan. At Lord, dalangin po namin ang iyong pag-iingat, ang iyong proteksyon, O God, Lord, sa buhay po ng mga batang ito. Father, we plead for the blood of Jesus to cover each and every one of them, O God, that no weapon forms against them by the enemy will prosper. Father, we pray, O God, na ang pagpapala mo, Panginoon, ay patuloy mong ibigay sa buhay ng bawat isa sa kanila, ang iyong pabor, ang iyong, Lord, ang iyong kalinga, O God, at Lord, maging sa magtuturo po sa kanila, we pray for your wisdom, for your patience, for your love, O God, for your kindness, O God, overflow sa kanila pong buhay. At Lord, maranasan ng mga batang ito, Panginoon, Lord, ang iyong kadakilaan, ang iyong kabutihan, O God. At Lord, salamat po, O Diyos, na ikaw po, Panginoon, ang patuloy na Lord, gagabay sa buhay po nila, O God. Salamat dahil alam po namin na ngayon pa lang, O Diyos, ay nakahanda na po ang kanilang classroom, O God. Pinauna mo na ang mga anghel mo sa lugar na yon. At salamat, Panginoon. Let the walls of fire surround that place, O God. Even, Panginoon, sa buhay po ng mga batang ito, angels of the Lord, we command you to take charge over each and every one of these children, na Panginoon, ang iyong mga anghel ang magbabantay at gagabay po sa kanila. Salamat, O Diyos, sa iyo pong mapagpalang kamay namin sila itinitiwala. Thank you, Father God. Lord, indeed, you have a good plan and you have a good future, O God, Lord, sa bawat isa sa kanila po, O God, that they will, O God, Lord, grow up knowing you, O God, that Lord, magkaroon po sila ng takot sa inyo, Panginoon. Let the fear of the Lord be upon these children, O God. And Father, we pray, O God, Lord, preserve this generation. This generation belongs to you, O God, na hindi sila mananakaw ng kaaway, O God. Lord, hindi sila madadaya ng kaaway, O God, because you, Holy Spirit, will be the best influence, Panginoon, ang buhay po ng mga batang ito. In Jesus' name, in Jesus' name. Thank you, Father God. Lord, release your blessing, your favor, your protection, your provision, O God, Lord, sa kanila. With honor you, O God, this very moment, receive all the highest praise and glory, honor and thanksgiving. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Praise God po. Amen. So dadako po tayo sa salita ng Diyos. Handa na po ba ang bawat isa? Amen. Pakitanong iyong katabi, handa ka na ba? Para sa iyo itong mensahe na ito. Amen. Para sa atin pong lahat ang mensahe na ito. Amen. Amen. Tayo po sandali ay yumuko at tayo po ay manalangin. And let's invite the presence of the Holy Spirit to be with us. Our gracious Heavenly Father, we worship you, we adore you. We exalt your name, O God, in this place. Lord, sa amin pong pag-usapan sa iyo pong salita na maibabahagi po sa aming kalagitnaan. Ikaw, O Diyos, ang magturo po sa amin sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Lord, ang iyong salita lamang ang siyang makakapagpabago sa amin. Siya lamang, O God, makakapagbago ng direksyon ng buhay po namin. That's why, O God, this morning, we invite the presence of the Holy Spirit. Ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas at walang sino man sa aming kalagitnaan. Salamat po sa iyong presensya, sa iyong pong kadakilaan sa aming buhay. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Amen. So, ang ating pong pinag-uusapan, ito pong buwan na ito is about God's assurance. Amen? Meron na po ba nagsabi sa atin, meron na po bang nagpahayag sa atin na habang inaalok nila itong produktong ito, ay sinasabi nila ito tested na ito. Amen? When we enter into investment, di po ba lahat ng paraan gagawin nung nag-aaya sa'yo para ikaw ay makumbinsi? Tama po ba? Sino po ba ang pumasok sa investment? Sino po ba ang pumasok sa isang negosyo? Amen?
Kapag ikaw ay ini-invite sa isang negosyo, di po ba, ang lahat ng paraan gagawin nung nag-i-invite sa'yo para lang mapa-oo ka. Amen? Tama po ba? So, ganun din po sa ating Panginoon. Lahat po ng kapahayagan, lahat po ng salita ng ating Panginoon ay binigay na niya para lang tayo po ay makumbinsi. Amen po ba? May kausap po ba ako? Amen? Lahat po ng paraan ginawa na ng Panginoon. To the point na pinagkaloob niya, ibinigay niya ang kaisa-isa po niyang anak para lang mapakumbinsi tayo na meron po talagang Diyos. Amen? God's assurance, Psalms 91 verse 14, atin lamang pong pahapyawan. Ano po sabi po rito? Because He has set His love upon me. Ang nakikipag-usap po dito ay atin pong Panginoong Diyos. Therefore, I will deliver Him. Amen? Dahil po inilagak mo ang iyong pag-ibig sa Kanya, sabi ng Panginoon, therefore I will deliver Him. Pag sinabi niyang, I will deliver you, I will deliver you. Amen po ba? Amen? I will set Him on high because He has known my name. Alam niyo po ba dun sa verse 1 and 2 pa lang, pinahayag na ng Panginoon kung sino siya? Atin pong balikan. Brother Henrik, pakilagay nga. May 4 na pangalan ng ating Panginoon na binanggit po dyan sa verse 1 and 2. Yan. Paki-flash nga muna saglit, Brother Henrik, itong Psalms 91 verses 1 and 2. Anong sabi diyan? Yan. Psalms chapter 91. Yan. Sabi po rito, He who dwells in the secret place of the Most High. Actually, yung secret place po na yan, magkakaiba po tayo ng secret place sa ating Panginoon. Amen? Ikaw lamang at ang Panginoon nakakaalam kung saan yung sikretong lugar na yan. Amen? Sabi po rito, sabi ng ating Panginoon, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Sabi doon, He who dwells, it's conditional. Hello? Hello, may kausap po ba ako? Sino daw yung nananahan? Hindi po sinabi niya sino yung bumibisita. Hello? Kung ikaw ay bumibisita lamang sa presensya ng Diyos, ang requirement ng Panginoon, sino yung nananahan? May kausap po ba ako? Therefore, we should remain in the presence of God. Therefore, sabi nga, tayo ay manatili sa presensya ng Panginoon. Hindi lamang po tayo ay bumibisita sa presensya ng ating Panginoon. Magkaiba po ang bumibisita sa nananahan. Tama po ba? Kung ikaw ay nananatili o tumitira sa isang lugar, alam mo bawat pasikot-sikot sa loob. Tama po ba? Pero kung ikaw ay bisita, mahihiya ka magbukas ng ref. Tama po ba? Bisita ka lang eh. Amen? Pero sa presensya ng ating Panginoon, ang gusto niya ay manahan po tayo, manatili tayo. Bakit po? Sabi doon, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Verse 2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Dito pa lamang po sa verse 1 and 2, there are 4 names ng Diyos ipinagkalob sa atin. Bakit? Para tayo po ay mahikayat ng Diyos. Amen? He gives us the assurance na siya ay totoong Diyos at buhay na Diyos. Paki-flash nga, Brother Henrik, ano yung mga 4 na names na yan? Wala pa po tayo sa main topic po natin. Gusto ko lamang pong ipahayag sa atin. Ito pong 4 na pangalan ng ating Panginoon. Yan. Sabi po ng verse 1, He who dwells in the secret place of the Most High. Ang Most High po, sa salitang Hebrew, is Elyon. Hello? Ito po ang isang pangalan ng ating Diyos, amen, na binabanggit po niya, na ang ibig sabihin ay Elyon. Ano ba ang Elyon? Brother Henrik, pakicheck nga, ano ba ang Elyon? In the Hebrew Bible, yan. Sabi po rito, meaning, ang Elyon is Most High or the highest. It is often used in the phrase El Elyon, which translates to God Most High. This title emphasizes God's supreme position and authority over all His creation. Sinasabi na ng ating Panginoon na siya ang on top of everything. Hello? Lagi po natin naririnig,
that the president is on top of everything. Ibig sabihin, the president, it gives us an assurance na kaya kong i-handle ito. Parang ganun ang ibig sabihin. Amen? So sa ating Panginoon, He is on top of everything. Amen? So tayo bilang mga tao, minsan nadadala tayo ng sitwasyon. Tama po ba? Amen? Pero God is reminding us that I am in control. Hello? God is has the supreme authority over all His creation. Pangalawang, meron pa ba katuloy dyan? Ano pa po ba? Yan. Pangalawang salita o pangalawang pangalan ng ating Panginoon na binanggit po sa Psalms 91 verse 1 and 2. Bago po dumating sa verse 14, that God gives us an assurance, ipinahayag na niya yung kanyang mga pangalan para tayo po ay mapaniwala na meron pong totoong Diyos. Amen po ba? Pangalawa is Shaddai. Binanggit po dyan that God is the Almighty. Paki-flash nga po ulit, Brother Henrik. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. God is an Almighty God. Ano ba sa Tagalog ang Almighty? Amen? Almighty, parang makapangyarihan, kataas-taasan. Amen? Sabi nga po, if God is for us, hello, then who can be against us? But sometimes we need to remind ourselves. Tama po ba? Why? It's because dun sa sitwasyon na ating na-encounter, minsan, yung pagkakaalam natin sa ating Panginoon, na-overwhelm, amen, nung sitwasyon sa buhay. Alam mo naman na merong Diyos tama po ba? Pero bakit minsan nawawalan tayo ng pag-asa? Because we sometimes visit the presence of God. Pero ang gusto ng ating Panginoon, we should remain and dwell in the presence of God. There's a big difference between remaining or dwelling and visiting. Are we a visitor in the presence of God or are we a dweller in the presence of God? Ikaw ba ay nananahan sa presensya ng Diyos? Ikaw lamang ay bumibisita? May kausap po ba ako? Bumibisita ka lang ba tuwing linggo sa presensya ng Diyos? Bumibisita lamang po ba tayo pag kinakailangan manalangin? Bumibisita lamang po ba tayo pag may gawain? Amen? Ano pong sinasabi sa Joshua chapter 1 verse 8? Tingnan po natin. Joshua chapter 1 verse 8. Bakit natin kinakailangan po to stay in the presence of God and to have communion with God? This book of the law, ito pong salita ng ating Panginoon, shall not depart. Sabi po rito, out from your mouth, but you shall meditate in it day and night. Bakit po kinakailangan i-meditate? What purpose? Ano pong dahilan? That you may observe to do according to all that is written in it. Para makita mo, para masunod mo. Bakit kinakailangan mong sundin? Ba't kinakailangan natin sundin ng salita ng Diyos? For then, you will make your way prosperous. Sometimes tayo, gusto lang po natin prosperity. Hello? Ayaw natin yung process to be in that prosperous life. Tama po ba? Amen? Gusto ng ating Panginoon maging prosperous po tayo. Pero anong gagawin natin? Meron po tayong kinakailangan gawin. To meditate the Word of God, to listen to Him, to listen to the instruction of God. Bakit? Kasi nandun po yung susi para tayo po ay magtagumpay. Amen? Bakit kinakailangan po natin mag-meditate? For then you will make your way prosperous and then you will have good success. Pag sinabing good success, there's always bad success. Hello? Yung sinasabi nilang get rich quick. Sometimes tayo bilang mga tao, nasanay tayo sa yung mabilisang pace ng buhay. We want everything that is instant. Hello? Instant noodles, di ba? Meron nga po kami kinain dati, pati pala yung kanin, instantly naluluto siya sa isang cup lang. Merong hinahalo lang, biglang iinit, tas kukulo. Very instant. Amen?
Pero gusto ng ating Panginoon, mga magulang, mga kapatid, to be in the process where God wants us to be. Bakit po? Because that's our molding place. Amen? Pangatlong salita. O salita ng ating Panginoon, pangalan ng ating Panginoon na binanggit po sa chapter 1 and 2. Pangatlo is the Lord. Meaning Yahweh. Ano ba ibig sabihin ng Yahweh? Yan. In the Bible, Yahweh, often spelled as yan, YHWH, kasi wala po sa kanilang, ang tawag ba doon? Vowel? Vowel. With vowels added for pronunciation is the personal name of God as revealed to Moses in Exodus 3. It's typically translated as Lord in English Bibles, distinguishing it from Lord translated as Master. Amen? Tayo po minsan, sinasabi lang natin sa ating Panginoon, you are my Lord, pero ayaw natin pakialaman ng Lord yung buhay natin. Amen? Pag sinabi mo kasing Lord, meron po siyang karapatan sa buhay mo. Tama po ba? Amen? The most common, pakibalik. Yan. The most common interpretation of Yahweh is understood as I am or He will be. Remember when Moses encountered God sa sinasabi natin yung burning bush, anong pong tanong ni Moses? Sabi niya, sino ka? Panginoon. Sabi niya, I am that I am. Ano po ibig sabihin? Ang Diyos natin sa bawat sitwasyon ng buhay natin, siya ang kasagutan. Hello? Sabi po doon, if you need healing, I am your healer. Amen? If you need, ito pong pangangailangan na ito, I am the solution of that problem. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Nais ng Panginoon sa pagpapahayag pa lang, in giving us the assurance, ibinigay niya na yung mga pangalan niya. Para lang ito, ebidensya ito. Parang sinasabi ng Diyos, ebidensya ito na ako ang nagbibigay sa iyo ng katiyakan na meron kang kasiguraduhan sa presensya ko. Hello? Panghuli, yung pang-apat na kanyang nireveal na pangalan. Ano pong pangalan dito? Elohai or Elohim. Ano po yung salita po dyan? Sa verse 2. Yan, translates to my God or the Lord my God in Hebrew. It is a term used to express a personal, personal and intimate relationship with God. Ito pong Elohai na to, translates to my God, nagiging personal po siya. Hello? Ang intimacy po, nakukuha yan. Halimbawa, sino po ba, pakitaas po dito ang may mga asawa? Amen? Tayo po, nabubuo yung intimacy natin sa ating husband or sa wife because we always communicate at kumbaga meron tayong constant communication sa bawat isa. Tama po ba? Doon na kukuha natin yung intimacy. Amen? Sabi po rito, ito pong Elohai na ito, nagiging personal yung Diyos po natin. Amen? Yung Diyos na kinikilala ng mundo, pero sa'yo, personal, nakilala mo ang Panginoon. Hello? Iba po yung alam mo lang na meron Diyos eh. Pero iba din at mas malalim kung kilala mo yung Diyos na alam mo. Hello? Yan. Emphasizing a sense of trust and reliance. Hello? Yung ito pong mga pangalan na ito, pinahapyawan ko lamang po para mas malalo po nating kumbaga yung benefit ng assurance ng Diyos, mas ma-internalize natin. Ibig sabihin, mas ma-emphasize sa bawat isa po sa atin. Amen? So, ang ating pong pag-uusapan ngayong hapong ito is the benefit or assurance of benefits. Kasiguraduhan na meron pong benepisyo, amen, of being in the presence of God. There are so many benefit na binanggit po sa Psalms chapter 91, verse 1 pababa. Amen? Marami pong benepisyo na naglalagi tayo o nananatili tayo sa presensya ng ating Panginoon. Pwede po ba basahin natin, Brother Henrik, before we proceed dun sa main
Ano natin? He who dwells, sabi po rito, in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. He who dwells. Okay? I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Verse 3, surely, because you made the Lord your dwelling place, sabi po rito, verse 3, sabi nun, ito po yung isang benepisyo, surely He shall deliver you from the snare of the fowler and the perilous pestilence. Nagkakaroon man ng recession sa mundo, nagkakaroon man ng tanggalan sa iyong opisina, pero ikaw, secured ka. Amen? Verse 4, another benefit. He shall cover you with His feathers, and under His wings, you shall take refuge. Remember po ang mga inakay, di po ba? Pag may ulan, nakakita na po ba kayo ng ganon? Di ba? Tuwing may ulan o kaya may bagyo, anong ginagawa ng mga inakay? Sumisiksik sa ilalim o sa ilalim ng pakpak ng kanyang nanay. Amen? Sabi dito, He shall cover you with His feathers, and under His wings, you shall take refuge. Why? It's because in the presence of God, we are secured. Hello? Secured tayo sa presensya ng ating Panginoon, sa piling ng ating Panginoon. His truth shall be your shield and buckler. Verse 5, you shall not be afraid of the terror by night, nor the arrow that flies by day. Verse 6, yan, nor the pestilence that walks in darkness. Marami pong kinds ng pestilence na dumadapo o nakakarating sa mundo. Amen? So even in our personal life, may kanya-kanya po tayo minsan pestilence na na-encounter. Okay naman ang sahod mo, di ba? Maganda naman trabaho, but parang kulang. Parang dumadaan lang sa palad. Minsan, yung ating kinikita, parang meron tayong butas na bulsa. Anong dahilan? Because may peste. Amen? Nor the destruction that lays waste at noonday. Verse 7, 1,000 may fall, sabi ng ating Panginoon, 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Amen? Napakagandang salita ng ating Panginoon that we should depend on the Lord our God. Do not depend on your trabaho. Never depend on your trabaho. Never depend on your income. Hello? Never depend on the riches you have. Ulitin ko po, yung napanood ko po na documentary nung I think tsunami yon sa Japan. Napakayaman niyang tao. Pero sabi niya, sa isang iglap, nawala ang kayamanan ko. Dati-dati ganito ako, ganyan ako, sabi niya. Pero nung dumating yon, nawala lahat. Bakit po? Kasi anytime, pwedeng kunin ng ating Panginoon. Malakas ka ngayon, pero hindi mo alam, malakas ka pa ba mamaya? Hello? Matalino ka ngayon, mamaya ba may katalinuhan ka pa? May kaya ka ngayon, mayaman ka ngayon, pero mamaya, mayaman ka pa rin ba? Hindi po natin alam ang hinaharap. Amen po? That's why the more that we entrust our lives to our God. Amen? Tuloy po natin, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Verse 8, only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked. Verse 9, because, sabi po rito, you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, inulit na naman po yung mga pangalan, your dwelling place, sabi dito, verse 10, no evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. Dahil inilagak mo ang pag-ibig mo sa akin, sabi ng ating Panginoon, walang kasamaan na dadapo sa'yo, walang salot na lalapit sa'yo. Amen? Verse 11, for he shall give his angels charge over you to keep you in all your ways. Saan po ba natin matatagpuan lang lahat ng bagay na yan? Sa kanyang presensya lang. Bakit po? Doon kasi may instruction. Verse 12, yan. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. 13. You shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent, you shall trample underfoot.
And verse 14, dito na po natin kinuha yung ating pong text. Because He has set His love upon me, therefore I will deliver Him. Amen? I will set Him on high because He has known my name. If you truly love God, stay in the presence of God. Dwell in the presence of God. Ang isang mabait at masunuring anak, mapagmahal na anak, hindi layas sa kanyang tahanan. May kausap po ba ako? Amen? Pero ang batang suwail, layas ng layas, wala lagi sa kanyang magulang, sa presensya ng magulang. Kaya napapariwara ang buhay. Remember mga magulang, mga kapatid, if you stay away from the presence of God, easily attack po tayo ng kaaway. Amen? Verse 15. He shall call upon me, sabi ng ating Panginoon, and I will answer him. Amen? I will be with him in trouble. Di ba napakagandang salita ng ating Panginoon? Meron kang kinakaharap na trouble, pero ang sabi ng Diyos, sasamahan kita sa trouble na meron ka. Hello? I will deliver him and honor him. Verse 16, with long life, I will satisfy him and show him my salvation. Alam naman natin yung salita na to eh. Tama po ba? Pero sometimes most of the time, we should remind ourselves. Amen? Paalalahanan natin ang ating sarili. Amen? Sa mga salita ng ating Panginoon. Kaya nga po sabi sa Joshua chapter 1 verse 8, we should meditate day and night. Amen? Assurance of benefits of being in the presence of God. Number 1, hope is evident. Sa presensya ng Diyos, ang pag-asa, tama po ba? Hope is pag-asa. Hope is evident. Hello? Sa presensya po ng ating Panginoon, meron pong pag-asa. Jeremiah 29 verse 11, ano pong sabi po rito? For I know the thoughts that I think toward you, sabi ng ating Panginoon. Alam ko yung kaisipan ko para sa iyo. Says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Meron pong plano ang ating Panginoon sa atin. Hello? Tayo po ay may plano sa ating mga anak. May kausap po ba ako? Hello? Pero mas higit na mas maganda ang plano ng Diyos para sa kanila. Hello? Tama po ba? Meron kang gusto sa iyong anak kung anong gusto niya, kung anong gusto mo, maaaring gusto mo paglaki niya. Pero never insist what you want to that child kung ito ay hindi kalooban ng ating Panginoon. May kausap po ba ako? Amen? Maaaring frustrated doctor ka at gusto mo yung anak mo maging doktor din. Eh, hindi naman po pala siya tinatawag para maging doktor. Hello? Tayo po lahat ay meron pong pagkakatawag ng ating Panginoon. Alamin po natin. Amen? Lahat po tayo ay may calling sa harapan ng Diyos. Ang gusto lamang ng ating Panginoon ay alamin po natin kung ano po yon. Kahit matapos ka man sa profesyon na gusto mo, kung di ka dyan tinatawag ng Panginoon, hindi ka pa rin magiging masaya. Hello? Tama po ba? Bakit po? Because there's a vacuum in our hearts. Sabi po ng isang great philosopher, that only God can fill. Hello? Merong puwang sa puso po natin na ang Diyos lang ang makakapagpuno. Minsan gusto natin, Lord, bigyan mo lang ako ng bahay, magiging masaya na ako. Bigyan mo lang ako ng sasakyan, magandang pamilya, magiging masaya na ako. Nung nagkaroon ka niyan, parang may kulang pa din. Bakit po? Kasi ang Diyos lamang po ang makakapagpuno sa puso po natin. Amen? Sabi ng mga ibang mayaman, sige, mag-gain pa tayo ng mga kayamanan. Kaya nga po, nauso po sa Pilipinas. Di po ba, yung mga politiko natin, ang laki na nga ng sinasahod, parang kulang pa din, kaya pumupunta sila sa corruption. Bakit? Kasi ang Diyos lamang po makakapagpuno sa puso po nila. Amen? Romans 15:13. Meron pong pag-asa sa harapan ng Diyos, sa presensya ng ating Panginoon. Kaya huwag po tayong lalayo. Kung tayo po ay nawawalan ng pag-asa sa buhay, lumapit ka sa source ng pag-asa. Romans 15:13, now may the God of hope, siya ang source ng pag-asa, fill you with all joy and peace in believing that you may abound in hope by
The Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Now may the God of hope fill you with all joy and peace. Amen? Tayo po minsan, we base our feelings, amen? Sometimes yung gusto natin is the happiness. Because happiness, pero alam po ba natin that the happiness is based on happenings? Amen? Gusto lang natin kasiyahan, pero we must desire the deeper. Ano po yun? Yung kaligayahan na nagmamula sa ating Panginoon. Amen? Kasi po ang happiness ay nakabase lamang yan sa sitwasyon sa paligid mo. Pag wala na yung sitwasyon na yan, pag wala na yung happenings na yan, wala ka na ring happiness. Pero maguluman yung paligid mo, if you have that joy na galing sa ating Panginoon, mananatili yung kasiyahan sa buhay mo. Amen? Isaiah 40:31. Ano pa po ba yung mga talata patungkol po sa pag-asa na meron po sa ating Panginoon? But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Ito po yung mahirap, yung naghihintay. Hello? Ang mahirap po yung naghihintay. Bakit po? Tayo po kasi ay nasanay sa fast-paced na mundo. Amen? Kaya pag tayo sinasabi natin na maghintay tayo sa presensya ng Diyos, nawawalan tayo ng pasensya. Lord, ang tagal naman. Yung pinanalangin ko, Lord, ang tagal namang dumating. Amen? Sabi dito, but those who wait on the Lord, sila lamang na naghihintay ang makakatanggap ng kalakasan. Sino po bang nakatanggap ng kapangyarihan ng banal na spirito sa mga kanyang mga disciples? There are, I think, 400 or 500 na sinabihan ng ating Panginoon nung siya po ay nag-ascend. Di ba sabi niya ang ating Panginoon, maghintay? Sino lamang po yung nakatanggap ng kapangyarihan ng banal na spirito? I think only 120 of those 400 or 500 na sinabihan ng ating Panginoon. Because waiting is very crucial. Amen? Gusto mo makatanggap ng inaasahan mo sa Panginoon, wait upon the Lord. We need to wait the instruction that comes from Him. Amen? Waiting is difficult. It needs a lot of patience, especially in this fast-paced world or fast-pacing world. That's number one. Hope is evident whenever we are in the presence of God. Assurance of benefits of being in the presence of God. Number two, there's love. Sa presensya po ng ating Panginoon, mayroon pong pag-ibig. Hello? Romans chapter 8, verse 35, 37 to 39. Yan. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? Sabi dito, who shall separate us? Sino ba ang pwedeng makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Verse 37, yet in all these things, we are more than conquerors through Him who loved us. For I am persuaded that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present or things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Wala pong sino man o wala pong anuman makakapaghiwalay sa atin sa presensya ng ating Panginoon. Amen po ba? Pero meron po akong babanggitin na pwede makapaghiwalay sa atin. If you will stay away in the presence of God, wala pong magagawa ang Diyos. Sabi doon, no one can pluck us away from the hand of God. Walang sino man pwedeng mag-alis sa'yo. Pero kung ikaw na mismo ang aalis sa presensya ng Diyos, wala po siyang magagawa. Hello? Remember the parable of the prodigal son. Hindi pinigilan ng tatay eh. Tama po ba? Hindi niya pinigilan. Because God has given us free will. Binigyan tayo ng Diyos ng sarili po nating kapasyahan. But we will suffer the consequences whenever we stay away from the presence of God. Hello? Kaya never stay away in the presence of God. Huwag po tayong lalayo, aalis. Because wala po tayong covering ng ating Panginoon. Amen? Psalms chapter 5, verse 11 to 12.
But let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor, you will surround him as with a shield. We want blessing in our lives. Tama po ba? We want all those benefits sa buhay po natin. Pero may gusto ang Panginoon para matamasa po natin yan. Ano po doon? We have to stay where God wants you to stay. Kung nais ng Panginoon, stay in His presence, stay in that area, stay in that area. Amen? Yung prodigal son, mga bagulang mga kapatid, I think that's the younger po ba yan? Amen? Yung prodigal son na yan, ayaw man ng tatay na paalisin, ayaw man na tatay na kunin yung parte niya kasi alam niya yung mangyayari. Amen? Pero pinayagan niya. Bakit po? In order for that son to realize yung kanyang gagawin. Tayo po minsan sa pagpupumilit natin sa ating Panginoon, hindi man niya kalooban, pero He allows it. Bakit po? In order for us to realize that when God is away from us, mawawalan po ng security ang buhay po natin. Amen po ba? Kaya po, ito pong mga benepisyo na to, being in the presence of God, ito po ay pinapahayag sa atin in order for us to stay in His presence. Amen? Manatili po tayo kung saan naroroon ang ating Panginoon. Bakit? Kung saan naroroon ang magulang, nandun po ang paggabay ng magulang. Tama po ba? Kung saan naroroon ang mga magulang, nandoon yung instruction ng magulang. Amen? Alisin po natin yung mga modern communication gadgets po natin. Pastor, meron namang messenger kahit wala ako sa bahay Amen? Alisin po natin yung mga bagay na yan, the outward mga gadgets or tools. Amen? Realistically, kung nasaan ang magulang, nandun ang security ng anak. Amen? Hindi nga sasabihin ng anak na, secured nga mabuti ang mga anak kung ano po yung kakainin nila mamaya. Kasi tiwala sila that the parents will provide for them. Nagkakagulo man sa labas, pero alam nila sa loob ng bahay nila, secured sila. Amen? So same holds true sa atin pong Diyos. There is love in the presence of God. Proverbs 3 verse 11 to 12, My son, do not despise the chastening of the Lord, nor detest His correction. For whom the Lord loves, He corrects. Hello? For whom the Lord loves, He corrects, just as a father, the son in whom He delights. Hindi po masama ang mag-correct ng anak. Amen po ba? Nararapat lamang po. So same holds true po sa ating Diyos. Minsan kinokorek tayo ng ating Panginoon, pero minsan nagtatampo tayo sa Diyos. Amen? Pero kung nandoon, kung nasaan yung pagkokorek ng ating Diyos, kasi may pag-ibig siya sa bawat isa po sa atin. Number 3, saglit lamang po ito. One of the assurance of benefit of being in the presence of God. Number 3, there's joy in the presence of God. Meron pong kaligayahan sa presensya po ng ating Panginoon. Ang kaligayahan po na yan, hindi po natin matatagpuan kung saan-saang lugar. Hello? Amen? Sabi po doon sa isang amusement park, I think that's Disneyland. Sabi po doon, the happiest place on earth. Hello? Amen? Kung sino po bang nakarating na sa Disneyland? Hindi pa kasi ako nakarating Ayan, meron po tayo isa, dalawa, tatlo. Amen? Sabi po doon, the happiest place on earth. Pero pag wala na yung amusement park, nawala na rin yung happiness mo. Amen? Bakit po? Kasi po, tayo bilang mananampalataya, hindi po dapat nakabase ang ating kasiyahan sa sitwasyon na meron po tayo. Amen? There's joy in the presence of God. Psalm 16 verse 11. Psalms chapter 16 verse 11.
Sabi po rito, you will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore. Minsan tayo po, naghahanap tayo ng pleasure kung saan-saan. Hello? Tama po ba? Naghanap-hanap tayo kung saan-saan pleasure. Punta tayo sa lugar na to, mayroong maganda rito, maayos dito, okay dito. Amen? Isa lamang po kung talagang gusto mo at ma-fulfill yung pleasure, yung joy na gusto mo, go back and be in the presence of God. Hello? Amen? Sabi po rito, you will show me the path of life. There's a way, sabi ng banal na kasulatan, that seems right to a man, but in the end, it leads to destruction. Sa tingin mo maayos, sa tingin mo maganda, Pastor, ang dami nag-invest eh. Mag-invest na rin ako. Lahat sila kumita. Baka ako kikita din. Amen? There's a way that seems right to a man. Mukhang okay. But in the end, it leads to destruction. You cannot see your future. Amen? That's why we have to rely. Amen? And ask first. Ano ba ang kagustuhan ng ating Panginoon? Kasi maaaring sa kanila, swak sa kanila yon, kaya sila nag-succeed. Ang tanong, swak din ba sa'yo yon? May kausap po ba ako? Amen? Mukhang okay naman yung trabaho. Di po ba, marami pong nangingibang bansa. Hello? Ano po ang purpose? For the family, that's good. Kaya nga po lagi sinasabi nila, Bishop, pag may kinakasal, it's permissive will of God, but it's not perfect will of God. Bakit? Ayaw po ng ating Panginoon magkahiwalay ang mag-asawa. But because of the need of the family, it is permitted by God. But it is not perfect will of God. Hello po ba? Amen? So, ito pong presensya ng ating Panginoon, amen, dun lamang po natin matatagpuan yung tunay na kagalakan na hinahanap po natin. Amen? Kung sa kanila man ay pumasa sa kanila, yun pong kanilang pinasok, sabi na nating investment na yan, yung pinasok na desisyon na yan, tanungin po natin ng Panginoon, Lord, pwede din po ba ako doon? Pastor, hindi pa naman ako nakakarinig sa Panginoon eh. Anong gagawin ko? Hello, may kausap po ba ako? Paano ko naman malalaman? Hindi ko nga alam kung boses ng Panginoon. Eh, kanina ka pa nagsasalita na makinig sa boses ng Panginoon. Isa pong instruction. Kung sino po yung kinikilala po ninyong mentor or pastor po ninyo, ask them. Kasi God has given us our delegated authority na in charge sa buhay po natin. Amen? Especially for those na hindi pa po namamalayan or nakakaalam paano po makinig sa boses ng ating Panginoon. God has given you your leaders, God has given you your pastor, your bishop, then ask them and pray with them. And God will give you the instruction. Amen? Gusto po natin mag-succeed ang buhay po natin? Amen? Tama po ba? Anong kailangan po natin gawin? Ask instruction coming from God. Bakit po? Because in every instruction, there is blessing pag tayo po ay susunod. Amen? Number 4, benefit to be in the presence of God. There is protection. 2 Thessalonians chapter 3, verses 3 to 5. Sabi po dito, but the Lord is faithful, who will establish you and guard you from the evil one. The Lord is faithful. And we have confidence in the Lord concerning you, both that you do and will do the things we command you. Bakit po? Kasi po, sa bawat command ng ating Panginoon at sa bawat pagsunod na atin pong gagawin, ang kalakip po nito ay pagpapala. Hello? And we have confidence in the Lord concerning you, both that you do and will do the things we command you. Verse 5, now may the Lord direct your hearts into the love of God and into the patience of Christ. May the Lord direct your hearts. Meron ulit instruction. Amen? Yung instruction na yan is napaka halaga
sa buhay po natin bilang mananampalataya. Kung sa mundo po, sinasabi natin, hindi masyadong kinikilala po ito. Pero dahil po tayo ay mananampalataya, kaya mo nga tinawag na Lord ang ating Panginoon. Because siya po ay may karapatan sa buhay mo. Amen? The more na dapat po tayo makinig at humingi ng paggabay po ng ating Panginoon. Amen? Isaiah 54 verse 17. There's protection in the presence of God. Now, a weapon formed against you shall prosper. And every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord. And their righteousness is from me, says the Lord. Psalms 121 verse 7 to 8. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in from this time forth and forevermore. Sinasabi din po ng Isaiah 55 verse 11, sabi po dito, so shall my word be that goes from my mouth, it shall not return to me void. Kung sinabi ng Panginoon, pagpapalain kita sa bawat pagsunod mo, pagpapalain ka. Hello? Amen? Kung sinasabi ng ating Panginoon, merong kaligayahan sa presensya ng Diyos, may kaligayahan po doon. Amen? Hello? Lagi nga po nauso, wala doon sa red light district ang kaligayahan. Amen po ba? Amen? Wala po sa round table ang kaligayahan, ang tunay na kaligayahan. Nasaan po? Nasa presensya ng ating Panginoon. Yung mga kaligayahan na sa tingin natin kaligayahan, kasiyahan, panandalian lamang po yan. Amen? Ang tunay na makakapagpuno po sa atin ay kung nasaan po ang ating Panginoon. Meron po akong isang napanood, I think sa Reels po yata yun, o sa Messenger o sa Facebook. Sabi po doon, nung ang Diyos nag-create ng isda, nagsalita siya sa tubig. Amen? Nung ang Diyos ay nag-create ng mga puno, nagsalita siya sa lupa. Pero nung ang Diyos nag-create ng tao, nagsalita siya sa sarili niya. Let us make man in our own image. Ngayon, yung isda, alisin mo sa tubig, anong mangyayari? Mamamatay. Ang puno, alisin mo sa lupa, anong mangyayari? Mamamatay. Tayo po aalis sa presensya ng Diyos, unti-unti po tayong mamamatay in the Spirit. Amen po ba? Bakit po? Because our natural habitat is in the presence of God. Hello? The natural habitat of those fish ay sa tubig. Hello? Kaya kung ang natural habitat mo ay wala na sa presensya ng Diyos, huwag kang magtaka kung bakit nanghihina ka. May kausap po ba ako? Bakit po? Because our natural habitat is where our God is. Amen? Kaya nga po tayo very special sa harapan ng Diyos. When He created everything, anong ginawa ng ating Panginoon? Nagsalita lamang siya, let there be and there was. Tama po ba? Let there be firmament, let there be trees, let there be everything. Pero nung ang Diyos na ang gumawa, ay ang Diyos na ang gumawa sa tao, anong sinabi niya? Let us make man in our image. Kumuha siya ng putik at hinulma niya sa kanyang palad. Tayo po ay handcrafted ng ating Panginoon. Hello. Tayo po, ikaw ay pili ng Diyos. Hinulma ka sa pamamagitan ng kanyang kamay. Kaya po special tayo. Handcrafted po tayo. Kakaiba sa ibang creation ng Diyos. Tama po ba? Ang creation ng Diyos ay nagsalita lamang po siya. Pero tayo po, hindi lamang po nagsalita, hinulma pa tayo sa kanyang kamay. Kaya very special po ang bawat isa po sa atin. Tama po ba? Kaya tayo bilang mananampalataya, stay in the presence of God. Bakit po? Dahil po sa presensya ng Diyos, marami pong benepisyo. Amen? Sabi ko nga po lagi, sino po ba mga double citizen na dito? Dual citizen. Diba? Senior citizen at saka Filipino citizen. Diba? There are so many benefits ng mga ating mga senior citizen. Pero ang senior citizen na yan, pag hindi niya alam at hindi niya gagamitin, hindi siya mabe-benefit dun sa benefits na meron. Tama po ba?
I think meron pa yatang free sine sa mga senior citizen. Amen? Tama po ba? Di ba may libre yata sila eh. Sa parking nga minsan, libre pa sila sa parking. Paano ka malilibre sa parking? Wala kang sasakyan. Amen? Paano ka malibre sa sine? Hindi ka naman nagpupunta ng sinehan. Amen? Paano po tayo mabe-benefit sa sinasabing benefits ng ating Panginoon kung hindi po tayo mag-inquire sa presensya ng Diyos? Paano tayo mabe-benepisyo kung hindi po natin i-exercise yung karapatan natin sa harapan ng ating Panginoon? Let us claim what belongs to us. Amen? There's so many benefits na pwede po nating matamasa sa pag-i-stay o pananatili sa presensya ng Diyos. Number 1, hope is evident. Meron pong pag-asa sa presensya ng ating Panginoon. Pangalawa, meron pong pag-ibig. Kaya po kung ikaw ay nanatili sa presensya ng Panginoon, hindi imposible sa iyo mahalin ang hindi ka mahal-mahal. Hello? May kausap po ba ako? Kung ikaw ay palagi ang nag-i-stay o nanatili sa presensya ng Diyos, hindi mahirap sa iyo magmahal ng iba at hindi ka mahal-mahal. Hello? Kung ikaw ay nag-i-stay sa presensya ng Diyos, na ang Diyos ay mapagpatawad, sino tayo para hindi patawarin ang iba sa buhay natin? Amen? There's love in the presence of God. Patlo, there is joy in His presence. May kaligayahan po sa presensya ng Diyos. Huwag mo hanapin sa iba. Kung meron kang isang asawa, huwag ka na maghanap ng iba pa. Amen? Sa presensya lamang po ng Panginoon, sapat na para matugunan yung kaligayahan na hinahanap mo. Pang-apat, there is security, there is protection in His presence. Amen? Kaya hindi po sapin ang security sa kaperahan. Kasi marami pong mayayaman, napakaraming bodyguards, takot sa buhay. Tama po ba? Amen? Because they are not secured. Tayo, amen? Nakakagala tayo kung saan natin gustuhin. At alam po natin that God will do something on our behalf. Meron palang pinaplanong kaaway, alam na ng Panginoon. At alam na niyang gagawin para tayo po i-spare kung ano man ang balak ng kaaway sa atin. Amen? Ganun po tayo ka-espesyal sa harapan ng ating Panginoon. That's why we need to stay in the presence of God. Sabi po sa verse 1, He who dwells in the secret place. Hindi po niya sinabi, He who visit. Magkaiba po. Anong gusto ng ating Panginoon? Stay in the presence of God. Do not just visit in the presence of God. Do not just visit the presence of God. Hello? Huwag ka lang bibisita tuwing linggo. Amen? Sa presensya ng ating Panginoon, He is open 24/7. Amen? Sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, ano ba yun? Diyos ka sa buhay ko. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo. May we sing that song? Meron po tayo. Tayo po ay one step ahead. Tama po ba? Sa hindi mananampalataya. May kausap po ba ako? We are one step ahead sa mga hindi po mananampalataya. Bakit? Pinapakilala ng Diyos kung sino siya sa buhay natin. Amen? Kaya po tayo ay napakapalad kasi alam natin ang bawat gawin sa tuwing may sitwasyon na kinabibilangan po tayo. Diyos ka sa amin, Brother Henry. Let's sing this song before we close in prayer. And may this song minister to each and every one of us. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang aring nagmahal ng tulad mo.
Iparinig ang nais mo sa lahat ng panahon. Diyos ka sa amin, sa lahat ng oras. Nariyan para sa amin, Panginoong Jesus. Purihin ka, dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Let's sing again this verse. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang mapantay sa kabutihan mo. Amen. Thank you, Lord, for your love. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sabay-sabay po tayo, dakilain ang Diyos. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus. Purihin ka, dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus. Maghari ka, magliwanag ka sa buhay Sa uling pagkakataon, sa lahat ng panahon. Diyos ka sa amin, sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus. Purihin ka, dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin, naging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus. Maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka sa buhay ko, aming Ama. salamat po, Panginoon, sa iyong pag-ibig sa bawat isa po sa amin. Bagamat kami nagkukulang, O Diyos, tapat ka sa bawat isa. Salamat po, Diyos, sa iyong kaisipan sa amin. Kami pagpalain, kami ay maisaayos ang buhay. That's why this morning, O God, we ask for forgiveness for all the shortcomings that we have done. Sa kawalan ng pagtitiwala po sa inyo. You have given the best of heaven, and yet sometimes we neglect how powerful you are. Sometimes, oh God, hindi po namin nakikita yun pong pagkilos sa amin. Sometimes we rely on the past failures, past mistakes. That's why, oh God, this morning, renew our mind.
Baguhin niyo po ang bawat isa po sa amin. Nais mo, Panginoon, na kami ay magkaroon ng kasiguraduhan. Only in your presence where we can find refuge. Only in your presence that we are secured. We have an assurance that you will never leave us nor forsake us. And your word, sabi mo, Diyos, will never return unto you void. As a proof na hindi ka nagbabago, binigay mong kaisa-isa mong anak to die for our sins in order for us to experience life to the fullest. In order for us, O God, ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Buhay na masagana. At nais mo, O Diyos, sa bawat isa na lalo pang mapalapit po sa inyo. Always remind us, O God, that away from you, our lives will be in chaos. We are only secured only in your presence. Kaya sa umagang ito, O Diyos, salamat na binabago po ninyo ang bawat isa po sa amin. At makita po namin that despite of all those circumstances, despite, O God, sa mga problema na meron po kami, makita po namin ang iyong kadakilaan, ang iyong kapangyarihan. Makita po namin ang pagtulong po ninyo, ang kaisipan po ninyo sa bawat isa. Na sa inyo, meron po kaming pag-asa at meron po kaming katagumpayan. Salamat po sa iyong salita na naibahagi sa ngayong umagang ito. Ito po, O Diyos, ay magsilbing aral sa amin, magsilbing gabay po sa amin, maging sa buong linggong ito na kami ay malakaran po namin ang nais po ninyo. Maihayag ang nais mong maihayag at kami pagpapala sa mga taong nakapaligid po sa amin. Salamat po sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Amen. Tayo ba ay pinagpala ng Diyos sa umagang ito? Kung tayo ay pinagpala, tayo ay dumako sa mahalagang gawain sa pamagitan nating pagbibigay. Ito po ay hindi kaugalian lamang, kundi utos ng ating Panginoon ito. O kung mahal natin ng Diyos, panahon naman upang ibalik natin ang pagmamahal niya, ang pagmamahal natin sa Kanya sa pamagitan nating pagbibigay. Sapagkat ang pagbibigay po ay naayon sa salita ng Diyos. Sabi rito sa banal na kasulatan, sa Malakay 3:10, dalhin natin ng buong buo ang 10 bahagi sa tahanan ng Diyos. Sapagkat upang matugunan ang pangangailangan ng bawat manggagawa natin. Totoo yan. Ang 10 bahagi po ay pag-aari ng Diyos yan. Totoo yan. Lahat naman ng kayamanan natin, ang meron tayo ay sa Diyos nang gagaling lahat yan eh. Kaya ang 10 bahagi ay hiningi ng Diyos yan upang ibalik natin sa Kanya. Hindi kailangan ng Diyos yan. Ang nangangailangan dyan, yung manggagawa sa ating tahanan. Saan ba yung tahanan? Tahanan ng Diyos, ito yon ang simbahan natin upang matugunan ang pangailangan. Maraming pangailangan sa ating tahanan. Sa gawain, sa paghayo ng mga ating manggagawa upang mapalawak ating mga gawain. Kaya 10 bahagi lamang ang hiningi ng Diyos at ang offering. Hindi natin kawalan yung 10 bahagi. Sapagkat pag yung 90% sa atin, 10% lang sa Diyos. Yung 10 bahagi na yan, kung ibibigay natin sa Diyos yan, i-times 100 o times 1,000 pa ibabalik ng Diyos sa atin lahat. Kaya huwag tayong matakot na ibigay natin yung 10 bahagi natin na kinikita sa ating Diyos upang lalong pagpapalain tayo ng ating Panginoon. Sapagkat hindi tayo hinayaan ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Ano man pagsubok ang naranasan natin,
Huwag natin dabdamin yan. Kumapit tayo sa ating Panginoon sapagkat ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng kalutasan sa lahat. Hindi como may pagsubok na dumaan sa atin, sinisisi natin ang Diyos. Lord, binigay ko naman lahat, ngunit sinisi mo ang Diyos. Hindi, huwag natin sisihin ang Diyos sapagkat ang Diyos, hinayaan niya na tayo ay may pagsubok. Ganun din sa akin, nakarang araw nga may pagsubok. Sabi ko, thanks God, sabi ko. Umuwi ako sa probinsya upang magsaya. Pagdating ko doon, may balita sa akin, ngunit nagagalak pa rin ako sa Diyos. Lord, salamat, sabi ko. Wala naman akong kakayanan, pinagkatiwala ko sa iyo. Kaya ang Lord ang nagbigay ng kasagutan sa lahat. Kaya ang pagbibigay po, maliit man yan o malaki, hindi nakatingin ang Diyos. Kung gaano man kalaki o kaliit ang binibigay natin. Nakatingin ng Diyos yan sa puso natin. At kung ano, yung sumusunod tayo, sapagkat kung sumusunod tayo sa utos ng Diyos, hindi tayo pagkukulangan ng Diyos yan. Kaya itaas natin ang ating offering at tayo manalangin. Dakilang Diyos, Lord, salamat o God. Itinataas namin ang aming offering o God, ang kasampung bahagi na aming kinikita. Lord, salamat. At ito, Lord, ay magamit lamang sa kaluwalhati mo o God at sa gawain o God upang mapalawak pa ang iyong gawain sa amin. Lord, i-bless mo ang bawat isa nagbigay ng offering na ito, O God. Lord, salamat. Maging ang mga wala pang kakayanan na magbigay, O Lord. Lord, bigyan mo ng sapat na kapagkakitaan upang matugunan, O God, niya ang lahat ng pangailangan at Lord, malakaran niya ang pinapagawa mo sa bawat isa sa amin. Salamat, O God. Ipinagkatiwala na namin sa iyo to, Lord. Lord, i-bless mo at pagpalain mo bawat isa. In Jesus' name, Amen. Okay, move forward po tayo sa ating pong announcement. We will be having our Pastors Conference on May 30 po. And we will be celebrating our 14th year anniversary this coming May 31. This will start at 2 p.m. Ang magiging guest speaker po natin is si Apostle Renato Carrillo. So everyone is invited po. Let's celebrate the year of goodness ng ating Panginoon sa ating pong church. We will be having our leaders and workers meeting po after the service. And our general cleaning po, meron po tayong schedule for general cleaning on Monday, May 26 at 9 a.m. And the general rehearsal po para po sa music and lahat po ng magiging special number on Wednesday, May 28. This will start at 6 p.m. Kasama po dito yung dress rehearsal po for the music ministry. And please don't forget to follow, subscribe our social media on Facebook and YouTube. This will be Jesus Be Lifted Up Church po. Sige po, tayo po ay tumayo para po sa ating panghuling panalangin. Muli po tayong umawit sa ating Panginoon. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory.
Amen. Praise God. Now thanks be to God who always lead us in triumph in Christ, and through us diffuses the fragrance of His knowledge in every place. Father, we thank you, O God, for your word upon us this morning. We thank you, O God, Lord, for the things that you have done, oh God, personally to each and every one of us, oh God, as we hear your word. We know that you have ministered to each and every one, oh God. Lord, wala ka pong pinalampas sa umaga pong ito, oh God, na hindi, Panginoon, mo kinausap, hindi mo, Lord, ministeran, oh God. At Lord, lalabas po kami sa tahanan mong ito, oh God, na nadala-dala ang katagumpayan na nanggagaling po sa inyo. At Lord, indeed, oh God, in you we are secured. In you we have the assurance, so God, that whatever happens in this world, whatever happens, whatever challenges we will face, oh God, Lord, you have promised that, Lord, you are with us, oh God. You are always with us. That, Lord, as we, oh God, continuously to dwell in your presence, oh God, Lord, we are always secured in you, oh God. The peace that passeth all understanding, oh God, you will put it into our hearts, oh God. And even, Lord, the sound mind, the stable emotion, oh God, and Lord, the power that comes from you, oh God. Lord, thank you, oh God, for the power of your word that continuously transforming us, oh God, and teaching us to be the person that you want us to be. Na Lord, ang bawat isa po sa amin, Panginoon, ay uuwi, Panginoon, na dala-dala, Panginoon, ang Lord, kapangyarihan ng iyong salita, oh God, na patuloy na, Lord, magtra-transform ng aming kaisipan, oh God, because, Lord, you have said in your word na naisin mo, Panginoon, na ma-renew ang aming mga kaisipan, oh Father God, that, Lord, we will be able to know your perfect will, oh Diyos, sa buhay po ng bawat isa. And Father God, Lord, as we face this week again, Father, we plead for the blood of Jesus to cover each and every one of us, that no weapon formed against us by the enemy will prosper. Lord, we cancel all the works of the enemy, Lord, all the attacks of the enemy in the name of Jesus. Father, we come, oh God, into the courtroom of heaven this very moment, and Lord, we plead, oh God, let the blood of Jesus speak to each and every one of us, that, Lord, every accusation of the enemy, every attacks of the enemy over our lives, Lord, every legal documents that the enemy has, Lord, against us, oh God, Lord, it will be nullified, it will be futile, it will be powerless because of the power of the blood of our Lord Jesus Christ. Father, we thank you, oh God, seal us, encapsulate us, oh God, with your glory, with your power, oh God, that, Lord, as we will face this week, oh God, Lord, salamat, Panginoon, sa katagumpayan, sa assurance, oh God, na ibinigay mo na sa buhay po ng bawat isa. Father, and even, oh God, Lord, yes, oh God, let every one of us, oh God, be always rejoice and be glad, oh God, in you, oh God, whatever circumstances that we have, oh God, because, Lord, as your word says, oh God, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Father, we know, oh God, the battle belongs to you, oh God, and the victory is ours. We thank you, oh Father God, for we believe, oh God, Lord, greater things that you're about to do, oh God, upon each and every one of us, upon our family, upon, Lord, this J Blue family, oh God, because, Lord, indeed, you are the God who have called us and you have chosen us, oh God. Lord, salamat po, salamat, oh God. Lord, sa iyo pong ginamit, Panginoon, continue to bless him, oh God. Lord, we pray, oh God, for the supernatural strength, oh God, that comes from you. Lord, the wisdom, the knowledge, oh God. Lord, the understanding and patience that comes from you, oh God. Lord, let your love overflow, oh God, upon his heart, oh God, upon his life, oh God. Thank you, oh God, continuously to use Pastor Alvin, oh God. Lord, to spread your good news, spread your gospel, oh Father God, wherever he goes, oh God. And let your glory shine upon his life. And even, Panginoon, sa bawat isa po sa amin, oh God. Lord, thank you for your blessing, your favor, your protection, oh God, and provision to each and every one of us. Thank you, Father God, for this day. To you alone be all the glory, praises, and adoration and thanksgiving. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Praise